Priscilla's POV. Nasa kasarapan pa ako ng pagtulog na maramdaman ko ang pagbuka sa ng pintuan ng aking kwarto at ang mahinang pagtawag ng pangalan ko. Di ko sana papansinin yon pero biglang pumasok sa isipan ko na wala pala ako sa sariling bahay na kinalakan ko kaya't napabalikwas ako sa ng bangon. Kagad ko namang naramdaman ang paglapit ng kusino sa akin at mahinang pagtapik nito sa balikat ko. Senyorita, good morning po. Ayos lang po ba kayo? Nag-aalala pa nitong wika sa akin. Agad ako napalingon dito at sumalubong sa paningin ko ang mukha ni Aling Belen. Baka sa mukha nitong matinding pag-aalala. Ayos lang po, manang. Nagulat lang po ako. Sagot ko sa kanya sa hikab. Wala sa sariling napatingin ako sa orasan na nasa bedside table at nagulat pa ako dahil halos alas 9 na pala ng umaga. Sobrang napasarap ang tulog ko sa isang estrangherong kwarto. Sa bagay, ilang araw na rin pala ako nagpupuyad. Halos di makatulog na maayos simula nang binigay ko ang pagkababae ko kay Cedric after na 18th birthday namin ni Tiffany. Kagabi ko lang naramdaman ang tunay na kahulugan ng tunay na mahimbing na pagtulog. Nako, nakatulog po pala kayo na bathrobe lang, senyorita. Mabuti lang at maagang dumating mga inorder na damit para sa inyo ni Master Dimitri. Muling wika sa akin. Nagtatakan man ako napatingin dito. Wala po kasi akong kahit isang damit na dala kagabi manang. Siya nga pala nakauwi na po ba si Boss Dimitri? Tanong ko. Tumitig muna to sa akin bago tumango. Opo, senyorita. Maaga siya nakauwi kanina para personal na tignan ng mga deliver na damit na gagamitin mo habang nandito ka pa sa manson. Sagot nito sa baytura sa mga paper bags na maayos na kalapag sa sahig ng kwarto. May mga nakalagay din sa hangar kaya di ko maiwasang magulat. Mga damit. Para po sa akin lahat ng yan? Wala sa sarili Wala sa sarili kong tanong. Agad dong tumango. Opo, senyorita. Para po sa inyo lahat yan. Bili nga po pala ni Master na kapag hindi niyo magustuhan ng mga design, ibalik lang daw natin sa shop ko saan galing para mapalitan ka agad. Teka lang po. Gusto niyo po bang maligo? Gusto niyo po bang ihanda ko ng banyo? Muling tanong nito. Wala sa sariling napatangon na lamang ko. Kaya naman nagmamadali tong pumasok sa loob ng banyo. Hinayaan ko na lang at sa sariling naglakad ako papunta sa mga bagong damit na binili para sa akin ni Dimitri. Ibang-ibang signature brand ang nakikita ko na printa sa mga paper bags. Lumaki ako sa isang mayamang pamilya, kaya alam kong di basta-basta ang presyo ng mga gamit na to. Kung ganun, bakit ganito na lang ka-espesyal ang pagtrato sa akin ni Dimitri? Dahil baka mukha ako na namayapang lola niya sa tuhon? Kagad akong humugot na isang dress mula sa loob ng paper bag. Mukhang kasya naman sa akin yon. Kaya naman hindi ko na pinalitan pa. Nagustuhan ka rin kasi ang kulay at ang design. Hindi ko man na isusukat. Alam kong babagay sa akin yon. Di naman ako umaarte. Pagdating sa pananamit kaya basta magkasya lang sa akin ayos na yon. Mabuti na rin at may mga underwear na rin nakasama. Di na ako mahihirapan pa kahit tumito muna ako sa bahay na to habang hindi pa lumalabas ang DNA test result. Senyorita, Naka-ready na po ang banyo, po pwede na po kayong maligo. Muling wika nito sa akin. Kakalabas lamang nito ng banyo at nakangititang lumapit sa akin. Salamat po, manang. Tipid kong sagot. Sa totoo lang, naiilang ako sa sobrang pag-aasikasong ginagawa nito sa akin ngayon. Pakiramdam ko tuloy napaka-espesyal ko. Iniyahanda ako na po ang pagkain, nyong senyorita. Babalikan ko po kayo agad dito sa kwarto. Paalam pa nito sa akin. Kagad naman akong tumango. Kailangan talaga na sundin niya ako dahil hindi ko pa kabisado ang pasikot-sikot sa manson na ito. Sobrang lawak na ito at baka magkaligaw-ligaw pa ako. Nararamdaman ko pa naman ang ngayon ang paghap din na dahil sa gutom. Kagad na akong pumasok sa rob ng banyo para maligo na. Madali ang ligo lang naman ang gagawin ko ngayon dahil naligo na ako kagabi bago pa matulog. Pero hindi ko maiwasang magulat na makapasok na ako ng banyo. Sobrang bango ng paligid dahil sa mga nakasindi ng mga scented candle. May bathtub na at meron ding sabon. Nakaredy na rin ang iba pang mga sabon at shampoo na posibleng kong gagamitin. Kaya naman hindi ko maiwasan na babangiti. Kagad kong binubad ang suot kong roba at binabad ng katawan ko sa mabangong tubig ng bathtub. Tamang-tama lang ang timpla ng tubig kaya naman muli ako napangiti. Dagdagan pa ang halimuyak na dala ng mga nakasending scented candle at parang ayoko nang tapusin pa ang pagligo ko. Bigla ako nakaramdam ng kapanatagan ng kalooban. Gumaan din ang pakiramdam ko. Ayoko pa sanang tapusin pa ang pagbababad sa bathtub pero dahil na naig na ang naramdaman kong pagkaalam ng aking sikmura, hindi ako pwede magtagal dito sa loob ng banyo. Mabilis ako nagmanlaw ng aking katawan gamit ang shower. Pinatuyo ang katawan gamit ang malinis at mabangon tuwalya at nagsuot ng roba. Pinatuyo ko rin ang aking buhok at nagmamadaling lumabas ng banyo. Kinuha ko na ang dress at kagad na sinuot. Lagpas tuhod at bagay na bagay sa akin. Tamang ang hinala ko kanina. Saktong-sakto sa katawan ko ang damit na nabili para sa akin ni Dimitri. Nagpaikot-ikot pa ako sa harap ng vanity mirror bago ko'y nagilap ang flip-top sandals na una ko napansin sa isa sa mga paper bags na nandito sa aking kwarto. Akmang palabas na ako ng aking kwarto nang marinig kong mahinang katok sa pintuan. Kagad ako naglakad papunta doon at binuksan. Good morning po ulit, senyorita. Nakaredy na po mga pagkain ninyo. Kagad nabati sa akin ni Manang. Kagad akong tumango at tuluyan ng lumabas ng kwarto. Manang, Matagal na po ba kayo nagtatrabaho dito? Pauna kong tanong sa kanya habang binabaybay namin, pababa ng hagdan. Numiti muna to bago sumagod. Ako na pong halos nagpalaki kay master. Dito na ako tumanda dahil wala naman akong pamilyang mauuwian. Sagot nito. Natigilan ako. Ganoon po ba? Bakit po wala kayong pamilya? Huwag niyo pong sabihin ampon din po kayo. Hindi ko maiwasang sagot. At the same time, bigla akong kinabahan. Paano nga ba kung matulad ako kay Manang? Ang tubandang mag-isa dahil hindi ko naman alam kung sino tunay kong pamilya. Di naman sa ganon. Kaya lang sa sobrang tagal na hindi ko sila nakikita, baka naisip lang nila na patay na ako. Sagot nito. Muli akong natigilan. So, may pamilya naman pala siya. Ayaw lang niyang umuwi. Unlike sa akin, hindi ko alam kung saan at kanino ako nanggaling. Hindi na ako nagkomento pa sa huling sinabi nito hanggang makarating na kami sa dining room. Kagad bumulaga sa harapan ko ang iba't ibang klase ng pagkain at ang printing na na si Boss Dimitri sa harap ng lamesa. Good morning! Bati ko dito na makabawi ako sa pagkabigla. Hindi ito sumagot sa akin bagkos. Sinanyosan nito si Manang na ipaghila ko na isang upuan na siyang kagad naman niyang sinunod. Grabe naman. Pwede namang sabihin niya sa akin na pwede na ako maupo para makakain na kami. Pati ba naman paghihila ng upuan, iuutos pa sa kasambahay? Kamusta ang unang gabi mo? Nakatulog ka ba ng maayos? Tanong nito. Napasilip muna ako dito bago sumagod. Siyempre naman, sa sobrang ganda ng kwartong pinagamit sa akin ni Manang, talagang mapapasarap ang tulog ko. Masigla ko ang sagot. Sasalinan sana ako ng basa ng orange juice ng isa sa mga kasambahay, pero kagad ko tong pinigilan. Teka, teka lang po. Hindi ako umiinom ng juice sa umaga. Coffee na lang po sana. Nahihiya akong wika dito. Kaagad kong napansin ang pagtitig sa akin ni Dimitri, kaya hindi ko maiwasan na makaramdam ng pagkailang. Simula ngayong araw, hindi na kita papayagan pang uminom ng coffee. Di maganda para sa isang Del Chavez na uminom ng kape ang isang babae sa umaga? Istrikto nitong sagot. Nagulat naman ako. Del Chavez daw? Bakit aampunin niya ba ako o raasawahin niya ako? Sa isiping yon, hindi ko maiwasang mapangwi. Ang sagwa nang naiisip ko. Hindi ko naman Nakikitaan tong si Dimitri na may pagnanasa sa akin. Isa pa, hindi na ako virgin, no? Sa itsura nito, alam kong mataas ang standards nito sa mga babae. Siguradong ayon nito sa mga babaeng natikman na ng iba. Priscilla. Napaigtad ako na marinig ko ang malakas na boses ni Dimitri habang tinatawag ang pangalan ko. Wala sa sariling tumitig ako sa kanya. Sana nakarating ang utak mo. I said, kumain ka na dahil sasama kita ngayon. Wika nito. Kagad akong tumango at napasulyap sa juice na nasa basa ko na. Heist, may komportabing bahay nga akong tinutuloyan ngayon. Bawal naman ang kape. Cedric's POV. Masakit ang ulo ko kaya nagpa na lang akong bumaba ng dining area para sana magkape. Tahimik na ang buong kabahayan kahit malaya kong gawin lahat ng gusto ko. Good morning sir. Bati na isang kasambahay na naabutan ko dito sa dining area. Abala to sa paglilinis ng kung ano-ano. Kaya naman tinungan ko lang to at naupo sa harap ng mesa. Gusto ko ng kape. Black coffee. Bigyan mo ko noon. Utos ko sa kanya. Kagad naman tong tumalima kaya tahimik ako naghintay. Wala pang ilang minuto muli pumasok. Dala ang umuusok na kape. Sir, ano pong gusto niyong kainin? Muling tanong nito. Sirilyapan ko ito bago sinagot. Never mind. Hindi ako gutom. By the way, nasa na mga tao dito sa bahay? Tanong ko. Saglit tong natigilan bago sumagot. Si Sir Fergus po maagang pumasok ng opisina. Si Ma'am Tiffany naman po nasa school at si Ma'am Griselda naman po nasa garden. Sagot nito. Hindi na ako, sumagot pa. Mabilis akong tumayo, bit-bit -bit ang kape. Nagmamadali ako naglakad palabas ng mansyon. Naabutan ko pa sila mama at Malia na abala sa pag-uusap at sabay pa silang napatingin sa akin nang maramdaman nilang pagdating ko. Mabuti naman dumabas ka rin ng kwarto mo. Mag-usap kayong dalawa ni Malia. May importante daw siyang sasabihin sa iyo. Kagad ko namang naramdaman ng pagsunod sa akin ni Malia. Cedric, I know nagalit ka sa biglaang kasal natin. Pero sana intindihin mo rin ako. Intindihin mo rin ang kagustuhan ng pamilya natin pag-uumpisa nitong wika. Umupo ito sa harap ko at seryoso akong tinitigan. What do you want? Makakuha mo ang gusto mo, hindi ba? Tapos na ang kasal, get? huwag mo na akong dramahan pa. Malamig kong sagot. I am sorry. Hindi ko akalaing magagawa ni Priscilla maglayas. Kung talagang nagmamahalan kayo, hindi ako magiging hadlang. Kahit mag-asawa pa tayo, bibigyan pa rin kita ng kalayaan, Cedric. Malaya mong gawin lahat ng gusto mo. Basta't huwag lang yung garapalan pwede mong mahalin si Priscilla at kung may relasyon kayo, pwede nyo ituloy yun. Hindi ako hahad lang dahil sa papel lang tayo mag-asawa. Mahaba na itong sagot. Hindi ko maiwasan na mapangisi. Crazy. Sinong matinong babae ang papatol sa lalaking may asawa na? Tuluyan ang umalis si Priscilla ng manson. At unfair sa kanya kung hindi ko siya mabigyan ng kasal dahil nakatali na ako sa sa'yo. Ines ko pang sagot. Hindi ito nakasagot kaya naman muli ako nagsalita alam na ng pamilya ko ang nararamdaman ko para sa kanya. And of course, tutol sila. Mas pabor sa kanilang ang pag ni Priscilla kaya't sa palagay mo ba may maayos pang bukas na naghihintay sa amin? Sa palagay mo ba ganun lang kadali ang lahat, Malia? Sagot ko at nagmamadaling tumayo. Ak mga alis na ako na muli magsalita. Nireview na ang CCTV namin. Kilala ko kung kanino sumama si Priscilla. Pahabol pang pa sagot nito. Natigilan ako. Anong sabi mo? Interesado kong tanong. Sinasabi ko na nga eh. Interesado ka pa rin tungkol sa kanya? Nakangiti nitong sagot. Di ko yon pinansin bagkos muli ako naupo sa harap nito. Tell me the truth. Sino sila? Sinong sinamahan ni Priscilla kagabi? Interesado kong tanong. Sasabihin ko sa ang lahat ang nalaman ko. Pero sa isang kondisyon. Sumama ka sa akin sa bahay? Humingi ka ng tawad kay daddy sa biglaan mong pag-alis kagabi. Seryosong sagot nito. Muli akong napangisi. Tingnan mo nga naman. Hindi ko talaga basta-basta makukuha ang gusto ko. Lahat na naisin ko palaging may kapalit. Ngayon ko lang napatunayan kung gaano kakatuso, Malia. Mama ka nga sa daddy mo. Lahat ng bagay talagang palaging may kapalit sa inyo. Deal. Don't worry. Kaya kong harapin ang daddy mo. Hihingi ako ng tawad sa mga nangyari at magiging cooperative ako sa lahat ng gusto mo. Sabihin mo lang sa akin. Sinong sinamahan ni Priscilla kagabi? Tanong ko. Fine, relax. Huwag ka masyadong atat. Ito na nga't sasabihin ko na eh. Natatawa pa nitong sagot. Kagad kong naikuyom ang aking kamao. Sa lahat ng ayoko yung paligoy-ligoy na nag-uusap. Si Dimitri. Si Dimitri Del Chavez ang sinamahan niya. Diretsahan nitong sagot habang nakatitig sa mga mata ko. Wari tinatansya nito ang magiging reaksyon ko. Hindi naman ako makapaniwala sa narinig mula sa kanya. What? Are you kidding me? Naguguluhan kong sagot. Yes. Nagulat ka ba? Nung una, hindi rin ako makapaniwala. Hindi ko alam na may tinatago din palang kamandag ang inosenteng si Priscilla. Sagot nito at makahulugan akong tinitigan. Biglang ragasa ng galit sa puso ko. Paano nagawang sumama ni Priscilla sa barumbadong iyon? Gano'n na lang ba kadalig sa kanya ang talikuran ako? Wala ba talaga siyang kahit katiting na pagmamahal para sa akin? Nagbibiro ka lang, ba? Diba? Sabihin mo sa akin, Maria, nagsisinungaling ka lang, ba? Diba? Mahina akong wika. O maasa akong ginugod time lamang ako nito na hindi kayang sumama nalang lang basta-basta si Priscilla sa ibang lalaki. Sa palagay mo ba, may panahon pa ako makipagbiruan sa iyo, Cedric? Kaya pala tinalikuran ni Priscilla ang marangyang buhay na naranasan niya sa pamilyang to dahil kayang ibigay ni Demetrio ang higit pa sa luho niya. Sagot nito, Kagad kong naikuyom ang kamao ko. Galit na galit ako sa mga naririnig ko ngayon. Hindi ko ma-imagine na kayang ipain ni Priscilla ang kanyang katawan. Makuha lamang ang kanyang gusto. Sa bagay, ginawa niya na pala sa akin yon. Binigay niya na sa akin ang kanyang pagkababae para lang tulungan ko siyang mahanap ang turing niyang pamilya. Hindi malabo yon dahil yun ang dahilan. Kaya sumama siya kay Dimitri Del Chavez. Habang nagpakalunod ako sa ala kagabi, nagpakalunod naman sa ibang lalaki ang babaeng mahal ko. Bakit nagkaganito ang lahat? Bakit ang bilis mong sukuan si Priscilla? Hindi niya lang naisip na ang Dimitri na iyon ang dahilan kung bakit muntik nang mapahamak si Tiffany noon. Ingrata, walang utang na loob. Narinig ko pang wika ni Mika. Di na ako nakatiis pa. Padabog akong tumayo at mabilis na naglakad, papasok sa loob ng mansyon. Di kayang tanggapin ng kalooban ko ang nalalaman ko. Ngayon lang, bakit biglang nagkaganito ang lahat? Bakit napakasakit isipin na kailangan niyang sumama sa ibang lalaki? Gayong kaya ko namang ibigay lahat ng gusto niya. Kahit kasal na ako sa ibang babae, hindi ibig sabihin nun tatalikuran ko na lamang siya na hindi ko tutuparin ng pangako kong hanapin ang kanyang tunay na pamilya. Napakasaluhahan naman niya kung ganoon. Tama lang ba na pumayag akong magpakasal kay Malia? Sa bagay, sa lahat naman ng mga babaeng na kilala ko, si Malia lang ang pinakamatino. Diretso ako naglakad patungo sa imbahan ng alak. Gusto ko maglasing ngayong araw para naman kahit papaano makalimutan ko ang lahat ng problema ko. Napakasakit isipin na tuluyan na akong tinalikuran ng babaeng mahal ko. Pagkakuha ko na ilang bote ng alak, Mabilis ako umakit ng kwarto. Padabag akong pumasok sa loob at sabay bukas sa isang bote ng alak at kaganda tinungga iyon. Di ko na nga nalasahan kung gaano katapang yon. Mas nanaig ang sakit na nararamdaman ng puso ko. Priscilla, bakit Priscilla? Bakit ikaw pa? Bakit ikaw pa ang minahal ko ng ganito? Di ko maiwasang bulong sabay ng pagturo ng duha sa aking mga mata. Priscilla's POV. Di ko sa magtaka kung saan na naman ako dadalhin ng Dimitri ngayon. Sinabi lang nito kaninang may pupuntahan daw kami pero di naman nito nabanggit kung saan. Pwede ba ako magtanong? Basag ko sa katahimikan na namagitan sa aming dalawa. Sinulipan ako nito bago tumango. Bakit ang bait ng pakikitungo nito sa akin? I mean, ikaw ang bumili kay Tiffany noon, hindi ba? Kabalik ng mga kwento tungkol sa ginawa mo sa kanya noon kumpara sa pinapakita mong pag-uugali sa akin ngayon. Noon, halos ibapatay mo siya. Ngayon naman, alagang-alaga mo ko. Why? Pareho lang naman kaming babae ah. At mahilig ka raw sa mga babae. Lakas loob kong tanong sa kanya. Napansin ko ang kaagad na pagkunot ng noon ito dahil bigla siyang kinabahan. Baka magalit ito sa akin at basta na ako itulak palabas ng kotse. Kain pa man, pililit kong wag magpahalata. Ayokong isipin na nananakot ako sa kanya. Narinig ko pa ang malalim nitong buntong hininga bago sumagot. Because you are different from her. Iba ka. Iba si Tiffany. Si Tiffany para sa akin isa lang siyang bagay. Binili ko siya ng mahalat at dapat lang na pakinabangan ko. Sagot nito, di ko maiwasang napatitig sa kanya. Bagay. Eh, ang sababa naman pala kung ganon. hindi siya gamit para itrato mong ganyan. May buhay din sa dapat pa rin siyang igalang. Sagot ko. Napansin ko ang lalong sa ng mukha nito. Tumitig sa kawalan bago sumagod. Alam mo ba na kinunan ko rin siya ng sample noon? Akala ko siya nang hinahanap ko pero bigo ako. Sagot nito. Sino ba talaga ang hinahanap mo? Pati ako kinunan din ng sample, di ba? kano ka ba kasigurado na ako nang hinahanap mo? Naguguluhan kong sagot. Mataman muna ako nitong tinitigan bago maling nagsalita. May mga bagay na meron ka. Wala kay Tiffany. Ko alam kong ikaw nang matagal na naming hinahanap. Seryoso nitong wika at buling tinoon ng pansin sa harap ng sasakyan. Lalo tuloy akong kinain ng curiosity. Paano kung mabigo ka na naman? Paano kung hindi akong hinahanap mo? Gagawin mo rin ba sa akin ang ginawa mo noon kay Tiffany? Kinakabahan kong sagot. Narinig ko pa mahina nitong pagtawa bago sumagot. No, hindi mangyayari yon. Sigurado na ako. Kahit ay hindi pa lumalabas ang DNA result, malakas ang kutub ko na ikaw ang matagal na naming hinahanap. Sagot nito. Hindi ko maiwasang mamangha sa sinabi nito. Maang akong napatitig sa kanya. Alam kong masama ang tingin mo sa akin. Hindi ko naman ikakailayon dahil yun naman talaga ang totoo. Sagot nito. So, totoo nga ang narinig ko tungkol sa iyo or sa pamilya mo na masama kayong tao, na wala kayong pakailam sa nararamdaman ng kapwa ninyo? Muli kong tanong. Hindi ko alam sa nako kumuha ng lakas ng loob para sabihin to ngayon kay Dimitri. Malakas ang kutub ko na hindi naman ako nito sasaktan dahil di naman sa siya umaangal sa mga tanong sa kanya ngayon. Yes, lahat ng kasalanan at kasamaan nasa pamilya na namin. No choice ka kung di tanggapin ang eh lahat ng yon. Sagot nito. Ano ba talagang ibig mong sabihin? Bakit pinapaka-weird ba mo? Tanong ko. May kakaiba kasi sa sinabi nito ngayon na hindi ko maintindihan. Weird? I don't think so. Tipid nitong sagot at muli, tinutok kang paningin sa harapan. Hindi na rin ako umimik pa. Pakiramdam ko inuubos lang ni Dimitri ang energy ko. Wala naman kasi ako nakukuhang matinong sagot mula sa kanya. Tinoon ko na lang ang buong atensyon ko sa dinaraanan namin. Nagulat pa ako na mapansin kong papasok ang sakya namin patungo sa mall na pinapasyalan palagi namin noon. Teka lang, ano naman ang gagawin natin dito? Tanong ko sa kanya. Hindi ito umimik hanggang sa huminto ang kotse na sinasakyan namin sa mismong tapat ng entrance. Kagad na may nagbukas ng pinto sa gawi ko, kaya wala akong choice kundi bumaba na. Pag-aaring ng mga Del Chavez ang mall na to, Dinala talaga kita dito parang hindi ka maboard sa bahay? Sagot nito at nagsimulang humakpang papasok sa loob ng mall. Kagad naman ako humabol sa kanya. Wala ako sa mood mamasyal ngayon. Tsaka alam mo namang naglayas ako, ba? Diba? Paborito ng mga Vito na pasyalan ng mall na to. At tatatakot ako na baka nandito sila at baka makasalubong nila ako. Sagot ko sa kanya. Uminto ito sa paglalakad at hinirap ako. So, nasa tamang edad ka na para magdesisyon sa kung ano man ang gusto mo, di ba? Sagot nito at may kinuha sa loob ng bulsa ng kanyang suit. Inabot sa akin kaya nagtataka kung tinitigan yon. Gamitin mo to. Password, birthday mo. Pwede mong bilhin lahat ng gusto mong gamit. Gamit ang card na to. May asikasuin ako sa opisina at babalikan ka agad kita. Wika nito at mabilis na tumalikod. Kagad naman sumunod sa kanya ang kasayaman mga bodyguard. Weird talagang taong yon. Imagine, talagang iniwan pa ako ng debit card. Saan naman ako pupunta? Hindi naman ako mahilig mag-shopping At hindi niya ba alam na nakakalungkot mag-ikot sa mall na walang kasama? Nasundan ko lang ito at tingin hanggang sa makasakay to sa elevator Wala sa sariling ginala ko ang tingin ka sa paligid Kung alam ko lang na dito niya ako dadalhin Di na sana ako sumama sa kanya Nag-ikot na lamang sana ako sa palasyong pinagdala niya sa akin Mas maganda pa doon, tahimik at nakakapagmuni-muni ako. Dahil wala naman akong gustong gawin dito sa mall, nagpasya na lamang akong pumunta sa favorite naming restaurant. Doon na lang muna siguro ako magpapalipas ng oras habang hinihintay ko na balikan ako ni Dimitri. Maaga pa at malabong mapadpad ang taong iniiwasan ko dito sa mall. Kabisado ko ang oras ng pasyal ni Lamamak ni Zelda. Hindi sila umaalis ng bahay ng mga ganitong oras. Good morning, Mom. Kagad na bati sa akin ng staff ng restaurant. Nginitian ko muna to bago ko nagsalita. Good for one person lang po kuya, sagot ko. Kagad naman akong giniyan nito, papunta sa isang pangalawang mesa. Kagad naman akong naupo at umorder ng po pwede kong kainin kanina. Nagpalipas ng oras. Of course, hindi ko nakalimutan ang favorite cake ko. Ang palagi kong ino-order noon tuwing kumakain kami sa lugar na to. Hindi ko maiwasan na makaramdam ng lungkot. Miss na miss ko na silang lahat. Tama nga siguro ang sinabi ng iba dyan. Nasa huli talaga ang pagsisisi. Kung ni sana ako nagpadalos-dalos ng gabing iyon, wala na sanang dahilan para umalis ako sa poder ng mga vito. Eh ano naman ngayon kung hindi nila ako anak? Hindi naman sila nagkulang sa akin ay paramdam ang tuloy na pagmamahal na parang isang tunay na pamilya. Hindi ko na namalayan pa ang pagtulong ng aking mga mata. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako malulungkot ng ganito. Miss na miss ko na silang lahat. Kaya lang sa mga nangyari, wala na yata akong mukhang maihaharap pa sa kanila. Dapat talaga hindi ko na inialok ang sarili ko kay Kuya Cedric ng gabing yun eh. Dapat di ako nagpadalos-dalos at tinago ko na lang sa puso ko ang pagmamahal na nararamdaman ko sa kanya. Priscilla, tahimik akong lumuluha nang marinig ko ang may tumawag sa pangalan ko. Kagad kong pinanasan ng luha sa aking mga mata, bago dahan-dahang lumingon. Nagulat pa ako na makita kong paparating na si Tiffany. Nakaschool uniform pa ito at nagmamadali na naglakad palapit sa akin. Priscilla, ikaw nga? Ano bang nangyari sa iyo? Bakit bigla ka nalang umalis kagabi? Narinig kong tanong nito sabay upo sa tapat ko. Kagad naman ako nag-iwas ang tingin sa kanya bago sumagot. I'm sorry. Hindi na ako nakapagpaalam pa sa iyo. Sagot ko at di ko na napigilan pa ang pagturo ng luha sa aking mga mata. Puno ng pagtatakang tumitig naman to sa akin. Ano ang gagawin ni Cedric? Ngayong alam na niya na sa si Dimitri ang taong sinamahan ni Priscilla. Magawa pa kayong ipaglaban ni Cedric sa si Priscilla ngayong tuto lang lahat sa kanya? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.